Binibentahan ba ako? Mga hold up nga ako eh. Samantala. Ay, pogi, 150. Sungit. Hold up to. Ay, kabay naman niya! Bigyan mo sa akin at pera mo. Ay, wala po akong pera. At sa Gcash po. 18K po yung laman ng Gcash ko. Pwede na yan, sige. May Gcash po kayo? Meron ako. Ay, Bigyan mo sa akin. pero yung cellphone mo. Lupat? No, ba? May charger ako sa bahay. Gusto mo, charge ko muna. Hindi. Tapos, paano ko naman sa'yo? Hindi. Patay mo lang ako. Ilang minuto ba yan? 3 hours lang. 3 hours. Sige, no. Natatay na ako. Tayo ka na dito pag di ka bumalik. Tatandaan ko mukha. Sige, ayun lang, tapos charge ko, tapos gagawin ko ng 10.5. Bumalik ka dito 10.5. Bumalik ka dito. Talagang 10.5 ha? Sandali lang. Tagal naman nun. 3 hours later. Ay, nandun ba si Mamang Holdapper? Mamang Holdapper, pasensya na po kayo. Ngayon lang ako nakabalik. Tagal mo Scammer ka ata eh. Ay, hindi po, natagalan po kasi ako kasi tumakay pa ako. Tapos, may pin po pala yung cellphone nyo. Sabi mo 3 hours lang. Ah, pin po na cellphone nyo. Sabi ko na yung pin. Para masend mo na. 0311 2. Yan na po. Okay na. Sisend ko lang. Send mo. Dito lang po. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ngayon lang yung cellphone ko. Di ba ako tapos magulag yan eh.